Rate niya 1 to 10 ba? Okay, sa 1 to 10, kapag 10 yung binigay niya, malandi siya, gano'n. Eme lang. Sapakin ko na talaga to. First one to siya. Ang bababa ng mga binibigay niyang score ba? How about the most beautiful? How about Kasinsin TV? Kasinsin TV. Para sa akin case Kasinsin 9 over 10. Hindi ko bakit sobrang sweet, ganito, malambing, gano'n lang pala siya sa lahat. And sa lahat ng nakasama niya pa ng lalaki sa ID, gano'n pala siya. Anong tawag doon? Gano'n yung anong tawag doon? Gano'n yung treat. pakikitungo. Gano'n yung Mahal ko yun. Eme. Baby ko yun. Eme. Wala nga alisin ko yun. Ang landi ko. Di na parang ako naman yung nagre-rate ba. Hi guys! Welcome back sa my YouTube channel ni Kasinsin TV. So ako nga po pala si Sherwin Cadena and yun. Please don't forget to subscribe na YouTube channel guys. Sherwin Cadena and sa may channel ni Kasinsin TV and yun. So may gagawin nga kami ngayon. Ang gagawin namin, actually nakikita nyo na sa title. So may mga ipapakita picture dito ng mga TikTokers. Tapos i-rate ko yung picture nila para sa akin kung 2 over 10, 3 over 10, ganon, 5 over 10, or 7 over 10, ganon. So wait lang guys, kasi hintayin natin sa Kasinsin TV. Actually si Kasinsin TV wala pa siyang ligo, magto 2 days na. Okay lang yun. Actually sana isama niyo sa vlog. Kasi dito wala talaga siyang ligo. Sa amin magkakasama mga influencer dito, TikTok influencer, tapos sa mga Facebook page, si Kasinsin TV, wala pa siyang ligo talaga, magto 2 days na. So yun. Hello! Ano, di pa ako nagdigos ka kasi sinalam niyo ba yan? Ay, challenge si Bato pa. Ilang oras na hindi pa ako naliligo kasi yung sasakyan namin dinala yung damit ko doon sa sa Tugigaw. Anong oras? 2 days? Magto 2 days na, gagi. wait lang. Aglip tinta. Yan, ang pintas pa. Nag-intro na ako eh. Hindi, sinabi mo na yung vlog? Oo, yung vlog natin. Asan na? Asan na? So, naghilakas lang ako kasi like, nagdiramos lang ako para maging fresh. Pero actually, 24 hours na yata ako hindi naliligo. Hindi naman. So, dito kami ngayon sa Kawayan Isabela. Ayan, nagbayad ng isang candidates namin sa ID. And wala kaming maaramid, kaya gagawa daw kami ng video with my co-influencer Sherwin Cadena. Pa-subscribe na lang sa kanyang YouTube channel. And of course, sa kanyang TikTok account. So, ayan Kasinsin, gagawa daw kami ng video kasi manungal daw kami nga nagsama pero hindi pa kami nakagawa ng vlog. It's my mood na para mag-vlog. Kaya, tagal ko na siyang pinipilit guys. Ngayon niya lang gusto mag-vlog. Actually, kasi uuwi na kasi siya yun. Uuwi na din ako. Uuwi na kasi ako. So yan, mag-start na tayo sa gagawin namin. Yun lang gagawin niya is i-rate daw niya yung mga co-influencers namin or mga kilala kong influencers. I-rate niya 1 to 10 ba? Okay, sa 1 to 10, kapag 10 yung binigay niya, malandi siya, gano'n. Eme lang. Kasi may lalaki doon. Okay lang. Kahit please. So team ng 1 dream muna. 1 dream. Sige, 1. Ang gago, puro naman lalaki sa 1 dream. May babae doon, gagi. Sige, may babae. Dalawa. May babae doon. So first picture. Sino data? Si Aldrin. Aldrin Okay. Para sa akin, Aldrin, 8 over 10. Apay mo? Bakit? Ba't tatanong pa kung bakit? Ay, ganun ba? Yung fast talk agad? Hindi naman. Okay. Sa personal, fresh looking siya and yun, mabait si Aldrin. So, 8 over 10 no. Pakambol mo lang. Next. Sinasabi ko nito to. Go! Next, it's si Derek Dylan. Dylan? Actually, hindi ko nakakausap gano'n si Dylan. So, kung sa looks naman, 6 over 10. Ay, grabe ka mo. Launa yung 6 over 10 mo. Okay lang yun. Ang imot niya naman, guys. Hindi, kasi hindi ko siya nakakausap si Dylan eh. Si Alvin kasi nakausap ko. Okay, 6 over 10 daw si Dylan. Tingnan niyo naman yung pictures niya kasi kung 6 over 10 lang yan para sa inyo. Mag-comment kayo kung ano yung rate niyo dun sa... Next, si Roland. Yun, hindi ko rin ganong close si Roland. So, 5 over 10 muna. Ay, sakit IG na pa. Hindi ko kasi nakakausap. Si Con kasi, yun nauna. Yun nakausap ko yun. Okay, next. Neil. Si Neil. Si Neil. Para sa akin si Neil 8 over 10. Bakit 8 over 10? Kasi,
ano yun, ang bilis niya makapick up ng name. Kaya ko. Tinatawag niya ako Sherwin na yun. Tapos, ano siya? Oh, friendly si ano, No, friendly. si Si Neil. si Neil. Oh, So, next. 8 over 10. Si Alexa. Ay, shit. Okay sa Alexa. Nakakausap ko din sa Alexa and ayun. Sa akin 1 over 10. I mean, hindi ko pa nakaklose si Alexa. Oh, sige, para sa akin sa Alexa, 10 over 10. Malandi talaga to, Maganda malandi na. siya. Hindi, actually di pa niya nakakausap, pero Nakakausap maganda ko na. kasi si Alexa, kaya ano. 10 over 10, Alexa. O sige, proceed tayo sa ano, sa IDR. So wala. Meron pa sa isa sa One Dream. Si RR. Ay, oo nga, si RR. Ano, Ayan. itong pino. Shit, o si RR. 10 over 10 din. So, para sa akin si RR, 10 over 10, wala nang intro-intro. Si RR, napaka-friendly. Yes, I miss you, Wait, RR. Ako pa kasi nagsasalita pa. Si RR kasi napaka-friendly niya sa lahat. So, yun, 10 over 10 sa RR. Proceed na tayo sa ID. Ilocano Yes, Defenders Ilocano Influencers. Defenders. Si Kyla. Kyla Tuazon. Kyla 10 over Ryzen. 10 over 10. Of course, 10 over 10 din sa akin si Kyla. So, sa mga nakakakilala kay Kyla Tuazon, yes, mabait si Kyla. Bait si Kyla. Hindi siya maarte. Yes, Like, 10 over 10. Kaso nga lang, martyr sa ulam minsan. sa pakin ko to, nag-negative na naman siya. Nag 10 over 10 siya, pero yung sinabi siyang hindi maganda mo. Okay na yun. Love you, Kyla. O, next, si ano, si Josh. Yung baby ko. Josh. Eme lang. Para sa akin si Josh, 3 over 10. Grabe ka naman makapag 3 over 10 sir. Kasi minsan moody. Yun, Josh. Josh, sabihin ko sa kanya mamaya. Huwag mong sasabihin. Bakit masakit Kasi yung mapapanood na din. Pero mabait siya. Mahal ko yun. Eme. Baby ko yun. Eme. na. Wala nang alisin ko yun. Ang landi ko. Di na parang ako naman yung nagre-rate ba. Si Sheila. Sheila, 10 Sheila. over 10. No, malandi talaga to. Malandi. Alam mo na yung Sheila. Malandi ba? Sige na. Alisin ko to yung portion na to na video. Bakit 10? 10 over 10 kasi si Sheila, bait siya, tapos masarap kasama. Yun. So, ang tanaw, Kalog. tagal niya nakasama, tapos di niya sabihin mo ba ito? Isasama mo pa talaga yung picture mo dyan. Ano, grabe siya. O, next, si Lauren. Si Lauren Matea. Para sa akin, 10 over 10 din. Hey! Kasi napakakalog niya. And yun, friendly din siya sa lahat. Basta babae, 10 over 10 siya. So, yun. Grabe naman siya. Next, si Kay. K? Para sa akin si K, 2 over 10. Bakit? Kasi minsan moody din. Ang grabe. Mapag-isa. Ay, hindi naman siya total yung pag-isa. Hindi, bigla. Mabait bigla kaya lang si siyang- Kay. Dami niya Pero kayo binibigay yes, sa kanya yes, chocolate. Pero mabait si Kay. Pero minsan, mapag-isa din siya. Ganun. Panoorin mo to, Kay, ha? Yes. Next, Pero si Kay, ano? Bait Si siya. Angel Chuo. Angel Chua. Oo. Para sa akin si Angel Chua, 7 over 10. Bakit? Kasi may pagkalibog. Grabe ka, gano'n lang talaga yung taga Manila. Pero okay lang. Okay lang naman. 7 over 10 daw, At i-bash biro mo lang siya. naman yun. Di, unfollow na yan. Pero mabait si Angel. Diba? 7 over 10 tapos pero mabait siya. Next si Roden. 6 over 10. 6 over 10 kasi inuutusan niya ako kumuha ng plato, guys. Kahit kaya niya namang gawin. Yun. Ang confession room. At saka isisindi niya lang yung gasol. Hindi niya pa magawa. Ako pa gagawa. So yun, 6 over 6 10. over 10. Pero mabait si Roden. Si Carl. Carl. Naku. Si Carl? Oo. 10 over 10. Mabait si Carl. Mabait si Carl kasi. Kilala, alam ng lahat yun. Si Rostom Valdez. Rostom Valdez. 3 over 10. Kasi Oh. hindi ko pa siya nami-meet. 3 over Pag 10 na-meet kasi na hindi pa lang. niya na-meet. Okay, 3 over 10. Next, si Sungki. Si Mark Allen Marcos. Si Songki TV. Oo. 3 over 10. Kasi hindi ko pa nakikita din yun eh. Grabe Nakita naman. ko na lang siguro. Sapakin ko na talaga to. Kwentuhan ko siya. Ang mababa na mga binibigay niya with score ba. Okay. Next, si Justin Castro. Justin Castro. Mabait yung bata na yon. So, 5 over 10. Bakit 5? 5 over 10. Bakit? Kasi mabait siya. Tapos wala na? Yun, mabait and yun. Samantala, iba, 8 over 10 kasi ganito siya. Mabalin lahat. Pero pag, how about the most beautiful? How about
Kasinsin TV. Kasinsin TV. Ito, sa pakin ko to pag mababa Para yung... sa akin guys, Kasinsin 9/10. Si Grabe Kasinsin kasi guys, hindi kasi ako sanay nung una. Sabi ko, bakit sobrang sweet, ganito, malambing. Ganun lang pala siya sa lahat. And sa lahat ng nakasama na pa ng lalaki sa ID, ganun pala siya ganun yung ano niya, anong tawag doon? Ganun yung anong tawag doon? Ganun yung treat. pakikitungo. Ganun yung treat niya. So, para sa akin 9/10 si Kasinsin TV. Ayan Kakasinsin, it's wala na to. Ano na to, ang dami pang ID pero hindi pa kasi niya na-meet yung iba. Yan. So, ito yung niyayaya niya akong mag-vlog ng ganito, hindi pa naman niya na-meet yung iba. Pero okay Sa lang pakin yun. ko to ba? Kaya yung mga hindi nakasali, it's just a random lang yung ginawa ko. Kaya huwag kayong magreklamo kung hindi kayo nakaisali kasi mahal na mahal ko kayo. Ayan. 1, 2, 3, go. So, dito na po nag-end. Sige, so, Ulit, dito na 1, po 2, 3, nagtatapos. go. So, dito na po nagtatapos yung video. Paalam. Ayan, so, Tinakpan ko. hindi ako gawin Hindi ba? Ulit. So, ayan kasi dito na nagtatapos ang aming simple vlog ni Sherwin Cadena. Ayan, so don't forget to follow and subscribe sa kanyang YouTube channel at TikTok account. And mahal na mahal ko kayo lagi and abangan nyo aking mga next pang mga vlogs. Ayan. Love you all. Bye-bye!